feel the waves cut through me, hypnotized by the sounds of... Report. Kausap po natin ngayon sa Department of Health Undersecretary and National Vaccine Operations Chair Dr. Mirna Cabotaje. Magandang gabi po sa inyo, Undersecretary Mirna. Good evening, Sec. Martin. Limitado pa talaga ang supply ng bakuna. Sumatanong ko po kayo, ano po ang vaccine allocation and distribution strategy ng Pilipinas? Ang estratehiya ng ating pag-allocate ng ating bakuna ay based on two things, yung tinatawag nating sectoral at geographic prioritization. Yung sectoral, nababasa yan kung sino ang most at risk at sino ang most vulnerable. So naaayon ito sa WHO Strategic Advisory Group of Experts on Immunization Framework, the recommendation na unahin natin yung ating tinatawag nating health workers, tapos yung senior citizen, tapos yung mga, and then we added yung with comorbidities, tapos yung economic frontliners sa atin, at saka yung indigent population. Alam naman natin na ating mga health workers, sila ang sandigan ng ating healthcare system, kaya kailangan na protektado sila so that our health system will not collapse. Tapos yung ating senior citizen, while ngayon sinasabi sa kanila na nasa bahay naman, bakit silang priority? Kasi kung nagkasakit sila ng COVID, they're the ones who get the most serious cases and are the ones who die. So that's the first base. The second basis is yung tinatawag nating geographic. So we have certain focus on certain areas, kung saan mas maraming population, doon tayo. Kung saan may mga kaso, doon tayo. So yun ang ating basihan, o kaya may tinatawag natin geographic in terms of disease burden. Kung saan maraming mga kaso, doon tayo mas maraming binibigay na bakuna. Ngayong gabi ay ibinabahagi natin sa taong bayan ang bilang ng mga bakunang ipinararating sa mga probinsya at highly urbanized cities ng ating bansa. Kanina, sinimula natin sa NCR at patuloy nating ihahatid ang mga update na galing sa iba pang mga bahagi ng Luzon, Visayas at Mindanao. At kanina lang, ipinaliwanag ninyo ang ating vaccine allocation strategy. Kaya lang, nitong Miyerkules, ay iminungkahi ng Octa Research Group na mag-focus sana ang pamahalaan sa NCR. Gusto nila na 90% ng mga bakuna ibuhos doon upang bumaba daw ang total caseload ng Pilipinas ng hanggang 50% na lang daw. Ano po ang pananaw ninyo sa mungkahing ito ng Octa Research Group? Recalibrate po natin yung ating plano. Kung matatandaan nyo, nung nag-surge ng cases dito sa NCR, even before the Octa Group, anong tawag dyan, recommended the 90%, nagsimula na tayong mag-focus sa NCR. So with the vaccines that we had on hand, about 70% binigay natin at one time dito sa NCR, pero kasama yung NCR Plus kasi kasama sa bubble. And then also, there was a time yung ating mga AstraZeneca na first doses, di ba? Ginawa nating first doses lahat para it's going to afford protection. Ngayon, ang ating strategy, yung focus ni Secretary Godbless na NCR plus 8. So, we are looking at about more than between 75 to 80% na ibibigay natin dito sa NCR Plus. Yes, we need to focus on the areas with high disease burden without forgetting naman yung ating mga kababayan sa ibang parte ng ating bansa. Because as we mentioned, kailangan mabakunahan pa rin natin yung A1 and A2. So kailangan mabigyan din sila ng mabakuna sa iba't ibang panig ng ating bansa. Nang magsimula ang Pilipinas sa pagpapabakuna, ang unang mga vaccines natin na ginagamit ay ang Sinovac na sinundan ng AstraZeneca na parehong di maselan sa handling and delivery. Kaya lang, ngayong nagsimula na tayong mamahagi ng Pfizer, medyo mas komplikado na
ang proseso. Tell us, ano po ang biyahe ng mga bakuna mula nang lumapag ang mga ito sa NAIA hanggang sa ang mga ito ay iturok sa mga braso ng mga Pilipino sa buong kapuluan natin? So, alam natin, dumating yung ating Pfizer noong May 19. Doon pa lang sa airport, sinundo na siya. Tapos nung tinatawag nating refrigerated van, tapos dinala sa ating central warehouse. Ang central warehouse natin, yung may kakontrata tayo, yung PharmaServe, yung may third-party logistics provider. Tapos from the airport, diretso na siya sa warehouse. Pagdating sa warehouse, inagay sa tinatawag nating ultra-low freezer. Of course, before putting it in the ultra-low freezer, the usual na iti-disinfect, etc. And then, paglagay, after linagyan natin sa ultra-low freezer, then we already allocated to the different NCR areas and a few areas, Metro Cebu, Metro Davao, at some of the areas na merong ultra-low freezer. So, after that, the next day, nung nag-wrap na sila, yung inayos na nila yung shipment, we immediately ship it to the local government units, taking care that nandoon meron silang appropriate storage, yung tinatawag natin -70 to -80. So, in-escortan yan, dinadala sa mga LGU warehouses. Sa Manila, diniretso na natin sa LGU warehouse. Doon sa Cebu, pagkapak, binigay, shinip, we sent it through the flights to Cebu and Davao. So nandun na sa Cebu and Davao. Pagkatapos nun, from the warehouse of the LGU, trinain sila kung paano maglabas ng dahan-dahan para sa mga babakunan at idadalhin sa vaccination sites. We need to remove by tray. So may mga orientation, may mga training, tapos hindi dapat mas matagal na nakalabas yon. Tapos pati yung shaking ng vial ay pinag-aralan at inayos para hindi tatagal ng lampas sa takdang oras yung pag-expose ng ating vaccine sa ambient temperature para safe and effective pa rin pag tinurok sa vaccine. Yung hindi maselan, from the airport, may sumusundo, pero hindi na kailangan talagang mataas yung temperature. Tapos doon sa, diretso din sa tawag din sa warehouse ng central office, ng central warehouse, yung sa 3PL PharmaServe pa rin. Tapos may specific na portion, yung saan pwedeng i-store yung +2 to +8. And then, the same, inaayos natin, siniship natin sa mga different areas of the country. Kung pwedeng idiretso sa NCR, dinidiretso na ng ating PharmaServe, yung ating 3PL sa mga cities of Metro Manila. And then, they're also now delivering to our provinces ng Calabar at Bulacan and Pampanga. And up to dahil sa Med3PL na tayo, dinadala din nan as far possible hanggang sa RHU basta may allocation din sila. So ganun na detalye yung ating pag-transport, pag-deliver ng vaccine. Siyempre, hindi na masyadong maselan na kahit aabutin ka ng not the required hours. Kasi ang Pfizer, for instance, will only need about 120 hours of exposure. Kaya titingnan natin na hindi matagal ang transport. Ito naman sa ibang bakuna, hindi naman sinasabi natin na patatagalin natin, but we can have some leeway na hindi kaagad hindi kagad dinidistribute. At tapos, pero lahat sila pagdating sa place of deployment, i-check, meron silang anong tawag dyan, temperature logger. Kung yung temperature ay walang incursions na tinatawag, tapos may vaccine arrival report para makikita in good condition ba. Ano nga po pala ang delineation of responsibilities ng national government at ng local government units o LGUs sa pagbabakuna kontra COVID? Tama ka, Sec Martin, no? Maraming moving parts ang pagbabakuna
nasabi mo na from the arrival to the distribution, hanggang yan ay mapunta sa kamay ng ating mabakunahan. Ang pagbabakuna ay part ng ating buong COVID response, yung tinatawag nating PDITR, no? Prevent, detect, isolate, treat. At ito ay national government enabled. Tayo ang nagpaplano, tayo ang nag-aayos na dumating yung mga bakuna, tapos tinitingnan natin na maayos ang pag-deliver hanggang sa mga warehouses. But it is LGU-led. The ultimate implementer is the local government unit, yung ating mga heroes, yung ating mga vaccinator, para maituro ang bakuna sa ating mga vaccinees, no? So it's important that we work seamlessly and in synchrony. We provide the guidelines, we provide the policies, and then some of the resources sa ating yung bakuna, sa ating yung mga syringes and needles, even the face mask, yung ibang kailangan in terms of human resource, binibigayan ng local government, yung management, yung supervision. May mga resources din na ino-augment sila, both human and material resources. Tapos, nagtutulungan po tayo in terms of technical assistance, pagaya ng pagdating ng Pfizer, yung mga mas maselan na handling. We do refresher training at the national government, and then we monitor and supervise. And then it's multi-agency, hindi lang national and local, multi-agency. Importante, nandiyan ang DICT for the reporting, nandiyan po yung mga DILG for shepherding and looking at how the local governments are working. Of course, nandiyan po yung iba-ibang ahensya, yung sa inyo, diba? Yung mga PCOO, yung mga CONS group to help us address vaccine hesitancy para sabi nga nila, explain, and then do advocacy and information. So, at different levels, may kanya-kanya tayong mga papel. Sometimes we overlap, but we are not supposed, and we are supposed to augment and complement each other. Undersecretary, balikan po natin ang hinggil sa allocation ng bakuna. Dahil sa sobrang focus sa NCR ang ating vaccination drive, ay di natin maiiwasang questionin ito ng ibang lugar na mas kaunti ang nakukuhang bakuna. Ito si Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson. Kami sa probinsya, we're hoping to be receiving much more than we are right now. Our target, like for Negros Occidental, is 1.6 million individuals. And if we want to cover that in 6 months, we need to inoculate 430 individuals per LGU per day. If we can do that, then we can be finished in 6 months. Because even the national government says that let us heal as one, and let us heal together. So how can we heal together when the focus is on NCR plus? So I think na dapat it should be prorated based on the target number of individuals that we have to vaccine. So I hope that the national government will not just focus on, especially on NCR, because and why blame us if we kept our numbers low, no? So, but if you ask every Negrense, they also would like to be vaccinated right away, as in now, no? So I hope they change that policy and base it on target individuals and prorated, based also on the number of vaccines that is in our possession. Ano po ang inyong masasabi, Yusek? Huwag silang mag-alala. When the volumes come, pag a big percentage, they're 80%. That 20% is still a big volume. And we will have some in reserve para yung mga tumataas yung mga kaso, bigyan natin.
be rest assured, while we concentrate on NCR Plus, there will be, hindi ko papayag si Presidente na walang bakuna para sa iba't ibang parte ng ating katawan. Sabi nga ni President, di ba sir? No one is safe until everyone is safe. So we will abide by that dictum of the President. Maraming salamat DOH Undersecretary Mirna Cabotaje, ang chair ng ating National Vaccine Operations. Mga kaibigan, nabanggit kanina, USEC Cabotaje ang kahalagahan na papel ng mga local government units sa ating programang pagbabakuna. Di po biro ang hamon ng implementasyon ng pagbabakuna. On the ground, kailangang maging creative at innovative ka sa mga approach mo, lalo na't bagamat kailangan mong magpabakuna ng napakarami sa lalong madaling panahon. Kailangan pa ring mapanatili ang minimum health protocols. Pakinggan po natin ang solusyon na ipinapatupad sa Quezon City sa pamumuno ni Mayor Joy Belmonte. Hi, Secretary Martin. I'm very happy to see you again, and thank you so much for inviting me to your show. Mayor, you have taken an innovative route to vaccination via partnerships with the private sector, including homeowners associations. Please tell us a bit about it, beginning with a big idea, and please give us an overview of its implementation. Ang idea po behind this partnership with the Homeowners Association stemmed from the fact that here in Quezon City, we had to think of ways to make vaccination more accessible to our people. As you know, we are 25% of Metro Manila, 25% din po ng populasyon ng Metro Manila ay nasa lungsod Quezon, at napaka-challenging po para sa atin na ipaabot po sa lahat po ng ating mga mamamayan ang vaccination program. At sa totoo lang, hindi nga nagmula sa amin ang idea na ito, nagmula sa isang kapitana na maraming mga villages. Ito yung kapitana ng Barangay Ugong Norte, at ang kanyang hawak na mga villages ay ang Corinthian Gardens at ang Green Meadows. At binanggit niya sa akin, Mayor, natatakot ang mga mamamayan ko, mga citizens ko na pumunta pa sa mga vaccination centers, lalo na yung mga senior citizens, kasi natatakot silang ma-expose. Pwede bang ibaba ang serbisyo sa amin? And nung pinag-aralan namin, nakita namin na napakagandang idea nito, because totoo naman na napakarami natin mga mamamayan na natatakot talaga na ma-expose sa mga vaccination centers, at lalo-lalo na kapag napapanood pa nila sa TV na maraming tao at minsan walang social distancing. So we did a pilot in this particular communities, at naging napaka-matagumpay niya. So the idea behind it is we forge a partnership at may pinipirmahan po tayong memorandum of agreement with our various homeowners associations, subdivisions, etc., wherein ang kasunduan ay ganito. Kami sa Lungsod Quezon, ibababa namin yung bakuna sa inyo, yung mga kagamitan katulad ng syringes, etc. Yung mga supervisors nandyan din kasi yung protocols kailangan pare-pareho tayong lahat. Yung technology, ibababa rin natin sa inyo. Pero kayo naman po, ang sa homeowners, ang siyang mamamahala sa pag-supply ng mga health workers katulad ng mga doktor at nurse, at pati ng yung mga marshals na magmaman ng inyong lugar para siguraduhin may minimum health standards tayong sinusundan. So, in fact, it's been very, very, very successful so far. And we've already worked with about 57 homeowners associations. This is a very, very good program, and I believe that this is one way in which we can reach herd immunity faster and better. Maraming salamat sa inyong patuloy na pagtangkilik sa ating tahanan at pagsubaybay sa mga kaganapan na nangyayari at sa ating tagumpay na natatamo dyan sa Indonesia. Hopefully, we will see you again in our next update. God bless.